Magandang araw Pilipinas! Nandito na kami sa aking munting bukid. Ayos! Si Ines Vlogs PH pupunta ng bukid, nakabarong. Kukuha lang kami ng buko. May pasulubong na banda, natahol. Ayan, nandito na tayo ngayon sa aking munting bukid. Yan, shoutout sa iyo, Prof. Ang kanilang munting kubo. Yan, pipicturean natin to. Ayan. At ang, ito, ayan, si Papa Mong. Buhay matulog, magpatulog kayo! Ayan, shoutout sa iyo, Papa Mong. Ayan, yan si Papa Mong. Dito muna tayo, tambay-tambay at mamaya mangunguha tayo ng buko. Ayan, si Bantay. Malaki na si Bantay. Nako, ayan. Ayan, shoutout sa iyo, Aileen. Malaki ka na. Kumusta ka daw ni Roger? Ayan, ang anak na ba yan? Nasaan ba yung anak niyan? Ano ba anak niyan? Elepante? Nakakagigil ka. 5 ang anak niya. Ayan. Yan, ang galing. May 5 na kagadagdag. Ayun. Nako, mukhang nadali na. Tingnan nga natin. Oo nga, titingnan. Pag hindi ayos, 2 na mapuputulan ng daliri. Ayan. Sige nga, tama daw ang tunog. Sabi ni Samuel Playboy. Nako! Ayan ang eksakto. Yan, o yan. Yan. Idudugtong ko yung daliri nung isa. Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Ayan, ilaglag mo na yan. Libre dito yan. Ayan. Maynila, 30. Dito, libre lang yan. Sarap na sarap. Ayun, ubusin mo yan. Nako, hindi pala kaya isang tungga. Ayan, pangalawang tungga. Ayan. Ayun, ubos nga. Humigop ng sabaw ng buko. Ayan, oh. Ganyan sumipsip na nakabarong yan. Galing tayo sa kasalan yan. Magtatabas lang ako, ganito yung tsura ko. Ayun, sarap. Napakasarap niyan, tingnan mo. Oh. Sarap. Ganito lang sa probinsya, yan, oh. Ngayon lang pagtanggal na buko. Libre kutsara, yan, homemade. Ito na rin yung kutsara natin. Ayan. Sabay kukutsarain mo ng pagkaganon. Ayan, oh, tingnan nyo. Napakasarap! Yan yung aking kasama batikang pensyonado sa Block 48. Nandito ngayon sa aking munting bukid. Parang si Leon Guerrero. Ayan. Yan o, shoutout sa inyo dyan mga idol. Nandito ako ngayon sa aking munting bukid. Sa wakas, magnininong ako ng kasal. Kabayo. Ito, kabayan sasakyan ko para makatipid ako ng gasolina. Yan. Yan. Sige. Yan, ito service ko ngayon. Pupunta ako sa kasalan. Ayan. Libre na gasolina. Eh ako'y nagkalagas-lagas ng aking puwet sa kabayo eh. Ayun, nakita niyo si Ines Vlogs PS. Yan, shoutout. Ayan, tatanggalin ko ang shades. Ay, hindi naman tayo. Ayan.
ipapakita ko sa inyo yung aking alagang kabayo dito sa aking munting bukid. Ayan, sa wakas, nandito ako yon sa amin ngayon at napasyal din. Ilang araw ako dito magbablog ng aking munting bukid. Ayan, shout out sa iyo dyan, Katiwalda. Salamat sa pag-aalaga mo ng aking kabayo. Ayan, nabuntis mo na itong kabayo ko. Ayan, malapit na daw itong mga anak. Ayan, magbablog muna tayo dito sa aking munting bukid habang nakapagbakasyon tayo ng ilang araw. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Papakita natin, ito yung ayan, napakaganda halaman ito. Yan, may kulay pula na mga bulaklak. Yan. Yan, maraming bunga. Ayan. Ito yung aking mga tinanim nung nakaraang pag-uwi dito. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. At papakita muna natin ang ating mga bulaklak. Ayan. Yan, marami na yan. Yan, habang nakabarong tayo at nag-anak tayo ng kasal kanina, sumaglit muna tayo dito sa munting bukid. Yan, munting bukid na naman. At bibisitahan ko ang kanyang binabantayang bukid. Yan. Ayan, may mga tanim tayo dito, mga saging. Ayan, marami tayong tanim na saging dito. Grabe, habang nagbablog, nakabalat pa. Tingnan mo si CNS Vlogs PH. Ano ang pakialam mo? Ibang klase, ano? Habang nasa bukid, nakabarong. Ayan, marami tayo dito mga punong saging. Yan, may mga hindi makita pa. Ayan, pwede na ata itong tibain. Ayan, latundan. Marami rin tayong punong kalamansi dito. Ayan. Mahirap na masarap ang buhay dito sa bukid. Yan, kasi unang-una, kaya masarap, masipag ka lang dito. Yan, marami kang kukuhang mga sariwang gulay. Yan, may mga tanim kang saging, hindi mo nabibilin. Yung nyug, libre na rin. Marami tayong puno ng nyug dito. At the same time, nag-aalaga na rin tayo ng mga manok. Yan, marami tayong manok yan. Yan. At ito yung aking alagang kabayo dito. Ayan, buntis na yan at malapit ng mga anak. Ayan. Alaga natin kabayo. Mga ilang buwan ko ng alaga ito. Yan. Nandito sa aking munting bukid at inaalagaan ito ng aking Katiwaldas. Ayan. At mga ilang buwan na lang ay madadagdagan na ang aking kabayo dito. Yan. Magiging dalawa na. May awa ang Diyos. Ayan. Yan, may mga pine tree din tayo dito. Yan, malapit yan dito sa aking kubo. Tapos yan, kaway-kaway naman. Yan, si Philip, kasama ko. Umuwi na ngayon sa Bicol. Pasiran ito Yan. Ang aking kaibigan dito, ang aking classmate. Na malabo daw mata nito, pero pag babae nga daw, sabi, kitang kita pag babae. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ngayon lang ulit tayo nagkita. Kaway-kaway uli dyan. Yan, shoutout sa mga babae dyan. Lumilinaw ang mata niyan pag may kasamang babae. Yan, kasama ko rin yan. Taga Malabon. Yan, ito, nakita ko ulit si Papa Mong. Yan, Papa Mong, kaway dyan. Hi. Okay. Kaway dyan, yan, oh. Isnabero si Papa Mong. Yan, kumusta ka daw ni Papa Gong? Ayan. Ito sa Balay-Ninilaw. Ayan, may mga nakataling manok dito. Yan, may mga sisiw na. Yan. Yan, mga native na manok yan. At ito rin na alaga nating baka dito sa ating munting bukid. Yan, lakad-lakad muna tayo dito habang nakabakasyon.
Ayan. Ito yung isang baka. Ayan, ito lalaki to. At ito naman yung isa. Ayan. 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 Ganyan lang dito sa aming munting bukid. Yan, sipag-sipag lang. Nag-aalaga kami ng mga hayop. After 1 or 2 years, yan, pambenta ng mga ito. Ayan. Ito si Papa Mong. Pala yung aking katiwaldas. Yan. Yan, kaway naman yan. Katiwaldas. Nakakagigil ka. Yeah. Para, ayan. Hayaan mo muna siya dyan. Yan. Shout out. Bisitahin pa natin yung ibang ating mga halaman dito. Ayan, habang nandito tayo ngayon sa aking munting bukid, papakita na rin natin yung mga halaman na nakatanim dito. Ayan. Yan, ito yung atsuete. Ayan, may tanim din pala ako ditong atsuete. Ayan. Ito yung tinatawag na atsuete. Yan, may maraming puno din ito, atsuete. Tinanim natin to, malalaki na. Ayan, malapit na rin ito mamunga. Ayan, may buong. Nako, namumunga na pala. Ayan, ayan, yun. Yan, ito pala yung, ay, tinanggal. Tumuwi ka na? Hindi, tatanggalin natin. Yan, sandali ha. Pakita natin kung anong klase yung atsuete. Yan ha, buka mo. Yan. Ay. Ayun, may mga lamgam yan. Ayan, may mga lamgam yan ha. Ayan. Ayan yung bunga niya. Yan ha. Pampakulay ng mga isda. Pag nagsasarsyado ka, yan ganyan. Apritada, yan nilalagyan niya ng yan, marami rin tayong tanim na kalamansi dito. Napakadaming tanim na kalamansi ni Idol si Ines Vlogs PH dito. Yan, may mga tinuturo yung aking katiwaldas dito, mga kung ano-anong prutas. Yan, kunwari masipag yan ang aking katiwaldas. Nandito si boss niya, nakabantay. Ba't parang masama ang loob niyo, ha? Kamuntik na, may naninipa. Mukhang may kaibigan dito si Katiwaldas. Huwag ka magsalita na ganyan. Mukhang nagagalit na ata sa akin. Ayan, sinusundan din natin si Katiwaldas. Yan yung tour guide ko dito. Ayan, at kasama din natin yung dalawang alalay ng ating Katiwaldas. Yan, may rambutan dito. Yan. Ayan. Yan, may punong rambutan. At ipapakita ko na rin sa inyo munting sapa dito sa aking munting bukid. Yan. Ayan, maririnig mo yung agos ng tubig. Ayan. The next day. Nandito ako ngayon sa aking brother-in-law dito sa Bicol, Salbay. May mga puno din siya dito ng tanim. Yun, may punong langka. At ito may puno din siya ng mangga. May mga tanim din siyang lubi-lubi. Ito ang madalas naming igulay dito sa Bicol. Yan, kinukuha lang namin yung talbos. Yan. Marami siyang tanim dito. Lukban. Yan, ito nga, yung lukban, suha or pomelo. Yan, maraming bunga ngayon dito. Ipapakita ko po sa inyo yan. Ayan, ang sarap ng buhay dito sa probinsya at napakasariwa ng simoy ng hangin. At may mga maririnig kang mga taghoy ng mga ibon. Malilibang ka dito pag nasa probinsya ka. Yan, napakasarap ng buhay at tahimik. Ayan, parang ayaw ko na nga umuwi sa Manila, kaya lang may mga obligasyon din tayong dapat gampanan. Pauwi na po kami ngayon ng Manila. Sama ko ang aking pinsan, si Sane Alberga, yan, pinsan pangalawa ko yan. At ang aking pinsan din, si Armando, yan, Mandia. At ang aking bayaw, yan, ayan, ayan. At ang aking kumpare, yan, si Nardo. Yan, magpapaalam na ako at ang, yan. Shoutout sa iyo, taas siya. Uwi na siya si Lolo, ayan. At ang aking
apo din, yan na si MM. Ang aking pamangkin na, yan, at ang aking kumari, yan. Ayan. Pauwi na si Sinas Vlogs PS. Mabuhay po kayong lahat. Yan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Salamat sa support kay Sinas Vlogs PS. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Thank you.